ulit. Ito na po itong kapatid nyo na magbablog ulit para sakaling makatulong at makapagbigay sa inyo ng konting impormasyon tungkol sa buhay ng nurses dito sa Amerika. Bagong lahat, gusto ko pong kumustahin ang pamilya ko dyan sa Pilipinas, dyan sa Pangasinan. Taga Pangasinan po ako. Fluent sa Ilocano, Tagalog, English, konting Pangasinense, marunong din pa tayong magsalita konti ng German. Kumusta din po sa mga kamag-anak diyan sa Manila, sa La Union, at sa mga hindi po nakakaalam, ayon sa aming amang at saka inang, ang tubo namin talaga ay sa parte ng Ilocos Norte, kung hindi ako magkamali, San Marcelino, Ilocos Norte, at saka sa parte na din po ng La Union. Yun po ang tubo namin. Kaya ang kapatid nyo dito ay magaling magsalita ng Ilocano, at saka yan po ang unang dialect na aking natutunan sa pagkabata. So, para po sa mga kapatid natin na hindi marunong makaintindi ng Ilocano, gaya po ng dati magtatagalog ako ngayon, mix na lang po tayo, English, Tagalog, Ilocano, ano po, para naman po sa mga kapatid natin hindi nakakaintindi ng sarili nating salitang Ilocano. Dahil very informative po itong topic natin ngayon. Ang didiscussing ko ay tungkol po sa kung paano ako nakapunta dito na nurse, na hindi sa petisyon ng kamag-anak o petisyon ng asawa, kundi po sa sarili nating sikap. Nakapunta ang kapatid nyo dito dahil sa petisyon ng isang employer sa Texas noon. So, unang-una, ano ba yung iba't ibang klase ng visa para tayo po ay makapunta dito sa Amerika? Konting explanation lang po kung ano po yung mga klase ng visa na pwede nating i-apply para makapunta po tayo dito sa Amerika. Ang una pong visa is yung tinatawag na immigrant visa na makukuha natin sa petisyon ng ating mga magulang o kapatid, asawa o ng employer. Pangalawang klase po ng visa ay yung tinatawag na working visa. Ayan po yung visa na pwedeng ibigay ng employer, pero may limitado po ang klase ng visa na to dahil kung nagpaso na po ang visa na to, kailangan po nating umuwi sa ating sariling bansa. Kung hindi po natin gagawin yan, ay may tuturing tayong isang illegal alien or illegal resident. Yung isa pa pong klase ng visa is yung tinatawag na lottery visa. Ito po yung klase ng visa na ibinibigay po ng immigration para po sa mga bansang kokonti lang po ang immigrant resident dito sa Amerika. Isa pa pong klase ng visa is yung tinatawag na student visa. Yan po yung i-apply ng mga taong gustong o ng mga mag-aaral na gustong mag-aral dito sa Amerika. Depende po sa kung ano pong klaseng kurso o degree ang gusto nyong i-apply. May kanya-kanya pong kategorya para kayo makakuha ng student visa. Mayroon din po yung tinatawag na immigrant investor visa para po sa mga negosyante po yan na gustong mag-invest ng kanilang mga business dito sa Amerika. At yung huli po ay yung tinatawag na asylum para po sa mga taong magugulo ang kanilang bansa na very risky po sa kanilang buhay ayon sa kanilang paniniwala sa politiko. Diyan po nabibigyan po sila ng visa. Sila po yung mga tinatawag na, kung hindi ako magkamali, is yung mga refugee. So ayan po yung mga klase ng visa na pwede nyong i-apply o pwede nating i-apply para po makapunta dito sa Amerika.
So, pwede din kayo mag-take note kung sakaling makatulong itong mga sinasabi ko sa inyo, mabuti naman. Salamat din kung kayo po ay nanonood, sa mga taong nagsimulang sumuporta dito po sa vlog ko. Salamat po sa inyo. Mag-like lang po kayo at subscribe na din para po naman ma-inspire ang kapatid nyo dito na dagdagan pa ang kanyang vlog para po sa mga kababayan natin dyan. At saka disclaimer na rin po, hindi po tayo attorney, nurse po tayo. Ang mga sinasabi ko dito is ayon lang po sa aking alam tungkol sa klase ng mga visa. Kung mayroon man akong nasabing hindi ayon sa inyong paniniwala o sa inyong pagkakaalam, nasa sa inyo na lang po na mag-research kung ano pa po yung pwede yung maidagdag. Pwede din po kayong magkomento dito sa vlog ko para naman po makapag-share tayo ng sarili nating kuro-kuro at kaalaman ng makatulong po sa ating mga kababayan. So, ano po yung visa na nakuha ko at naibigay sa akin ng aking employer nung sinimulan ko ang pag-apply dito sa Amerika? Immigrant visa po yung naibigay sa akin. Kung hindi ako nagkakamali, ang visa na naibibigay noon mga nasa 1990s pa is yung yung H-1B. Yun yung tinatawag na working permit para po sa mga nurses na gustong pumunta at magtrabaho dito sa Amerika. Natigil yata yan nung around 1995-96. Then, dahil sa kasalatan ng mga nurses dito sa Amerika, nag-open po ang daming employer na nag-open dito sa Amerika. Pero ang offer nila is immigrant visa. So, nag-graduate po ako ng nursing sa Universidad ng Pangasinan. 1995 po yan. So, maedad na po ang kapatid nyo dito. Pero ito ngayon, nagbibigay ng advice para po sa mga kapatid natin at ading na gusto din kumuha ng nursing. Gaya po ng sinabi ko, graduate po tayo ng 1995. Kahit po close ang Amerika noon at hindi po nag-hire ng mga nurses, nag-exam po ako agad. Sa awa ng Diyos, nakapasa naman po ng licensure of nurses dyan sa Pilipinas. Sa mga hindi din po nakakaalam, maganda po yung mataas po yung nakuha nating grado sa nursing board exam. And then 2006, pinagpatuloy ko pong mag-aral para po sa tinatawag na exams na TOEFL tsaka CGFNS. Yung CGFNS is yun po yung exams ng mga foreign nurses. So, ito po ang CGFNS na tinake ko noong 1996 po. Commission on Graduate of Foreign Nursing Schools. So, ito po yung isang entity dito sa Amerika na mag-evaluate para po sa mga foreign nurses kung ano po yung nalalaman nila tungkol po sa nursing bago sila makapunta dito. So, isa po sa mga requirements sa amin ngayon, ewan ko kung nagbago na po ang requirements sa hiring ng mga nurses dyan sa atin. So, ito pong mga sinasabi ko ngayon is base lamang po sa sarili kong experience kung paano po ako nakapunta dito at sa mga test na tinake ko bago ako nakapunta dito. Yung isa pa pong test na tinake ko noong 1996 is yung TOEFL. Yun po yung tinatawag na test of English as a foreign language. So, yun po, TOEFL at saka CGFNS, natapos ko po yan noong 1996. Pero nakapunta po ako dito sa Amerika 2003. So, ang haba po ng gap, as like 7 years.
since nung na-take ko po yung mga exams na yan. Pero ang sa akin lang, kung hindi man ngayon yung pagka-hire ng nursing dito sa Amerika, mag-take lang po ng mag-take ng mga exams na mga requirements para po handa pag mag-open ulit. So, nung 2000, I think 2000 nga, nag-open uli ang US. Pero ang offer nila, hindi na H-1B, kundi immigrant visa. Hindi pa ho ako nag-apply agad dahil hindi ko pa ho alam noon na open ulit ang Amerika. Nagkataon lang na yung kuya ko bumili ng newspaper. May nakita siya na parang nakalagay sa newspaper na sa isa sa mga agency sa Manila na they are hiring nurses daw. It's free. So, it's just like too good to be true nga dahil ang hirap nga pumunta dito. Mga nakakapunta lang dito noon is yung may mga petition sa kanilang mga magulang, kapatid, o yung may mga asawa. So, sinabi ko noon sa nanay ko, mag-apply ako. Siyempre mahal mag-apply sa Amerika, saan namin kukunin yung pera. Pero dahil nga nakalagay doon na mayroong $3,500 na initial na ibibigay sa iyo para lang tapusin mo lahat yung mga exams. Wala kang gagawin kundi mag-exams, gastos nila lahat. So, pumayag na rin yung nanay ko noon. Kung may mga balak kayo, ituloy nyo. Marami ding nagsasabi sa akin noon. Nandyan, halo-halo. May mga magdi-discourage sa inyo ng mga tao. Pupuntahan ka, sasabihin, paano ka naman makakapunta? Wala namang magpipetisyon sa'yo. O ang tanging paraan lang para makapunta ka sa Amerika, mag-asawa ka ng taga doon. Mga yan, samot-saring mga pang-discourage. Pero sa akin, determinado po ako na pupunta ako ng Amerika, sarili kong sikap. So, nung pumayag ng mga magulang ko na mag-apply ako dito sa Amerika, so sinamahan ako ng kuya ko para mag-apply sa Manila. Few days after isinabit ko yung application, una-una, ang pumunta doon sa Pilipinas o dyan sa atin yung employer sa Texas para mag-hire ng mga nurses. So, interview, tinignan nila yung mga credentials ko, yung license ko ng pagka-nurse dyan sa Pilipinas, yung result ng CGFNS ko at saka TOEFL. So, 3 na yung natapos ko. Parang ladder yan na gagawin mo bago ka makapunta dito. So, nung na-qualify naman ako, nag-sign ng contract kung ilan yung igagastusin nila initially, yung ang tinatawag kong, yung mga sinasabi kong $3,500 na initial na ibinigay nila sa agency dyan sa Pilipinas na magbabudget sa mga gagastusin ko. After few days, nandyan yung 9/11. Total, yun yung 9/11 yung pinabagsak ng mga terorista, yung World Trade Tower sa New York. So, kaba na naman ng kapatid nyo dito kung matutuloy pa ba yung application ko dahil nga sa nangyaring terrorist attack. Sa awa ng Diyos naman, nagtuloy-tuloy yung application. Pina-apply ako ng another step na exams na iti-take ko. Dahil kompleto na ako, pwede ko nang i-take ang aking test of spoken English naman ngayon. So, yung TOEFL at saka TSE na tinatawag o yung test of spoken English, dyan naman nila i-evaluate kung gaano ka karunong, not necessarily na perfect at very fluent ka, as long as alam mo makipag-communicate ng English, masasabi mo o ang gusto mong sabihin sa taong kausap mo dito, makakapasa ka. Yung mga conscious sa pagsasalita na mas islang pa sila magsalita sa mga test nila, yun ang karamihan na bumabagsak. Kasi yung nag-score dito, not necessarily na yung
titignan nila yung grammar, pero kung gaano ka ka-clear magsalita ng English, isa sa mga kategory yun na tinitignan nila. Pero sa ngayon, sa pagkakaalam ko, ang exams na pinoprovide na yata nila is yung tinatawag na IELTS. Hindi ako familiar sa IELTS na yan. Medyo mag-research na lang po kayo. Pero yung isang kaibigan ko na kakapunta lang dito, mga isang taon na yata siya dito, is IELTS po yung ipinatake na sa kanya. So, ayan po sunod-sunod na exams, walang katapusan. Pagkatapos ng TSE, pina-apply na po akong mag-take ng aking state board. Dahil wala pa naman tayo dito sa Amerika noon, pina-apply akong mag-take ng aking state board sa Saipan. So, gastos po uli nila. Sila po yung gumastos lahat. Mga processing fee, pinadala nila ako sa Saipan para doon ako mag-take. At saka awa ng Diyos, wala pang 2 weeks, dumating po yung resulta na naipasa ko po ulit yung, naipasa ko po yung state board ko. So, 2 weeks after nag-take ako ng aking board exam sa Saipan, ito po, pinadala nila yung aking lisensya. Ang bilis po ng resulta. So after that, puspusan na po silang pagpaprocess ng aking papeles. Mga May 2003 nung nakapunta po ako dito. So yan po yung mga exams na aking pinagdaanan kung paano ako nakapunta dito. Inisyu nila yung aking immigrant visa. Mga 2 weeks bago ako pumunta dito. So, pumunta ako dito sa Amerika as an immigrant. And then, libre po yung hotel na tinuluyan ko. 1 month po na binayaran ng employer uli yun. And then, kung may natira pa ho sa budget nila, kasi may certain budget po sila sa mga hinire nilang nurses dyan sa Pilipinas, ibinigay pa rin po nila. So yung naiwan, yun din po yung pinang-deposito ko sa unang sasakyan ko, 2003 na CRV. Kaya mahal na mahal ko po yung sasakyan ko na nabili ko for the first time sa sarili kong sikap. Hanggang ngayon buhay pa ho, nandyan pa, naka-reserba para kung magdadrive na din po yung anak ko, yun po ang gagamitin niya. So, pagkatapos ng maraming hirap sa mga exams, ito naman po tayo ngayon. Hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa Amerika na mag 20 years na yata, mga 18 years na nandito na po ang kapatid nyo sa Amerika. Paalala lang po pala sa mga gustong mag-apply, tignan nyo din pong mabuti yung mga agency na ina-applyan nyo, kasi may mga kaibigan po tayo dito na nakapunta naman po sila pero parang nag-take advantage yung mga agency sa kanila. Laging may kahati yata yung agency sa sweldo nila, and then hinold pa nila yung mga passport nila at saka visa nila. Tinatakot sila na kung hindi nila matapos yung kanilang kontrata sa agency, ipauwiin sila sa Pilipinas. Mga yan po, ang daming kwento, pero ayoko pong discussin dito. Mag-research kayo ng talagang may pangalan na agency dyan, yung talagang kilala na, hindi yung mga illegal, or kung hindi man sila illegal is yung may mga papahirapan pa nila sariling ka-Pilipino o kapwa nila Pilipino. Parang kumbaga ang dami ng ginastos yung mga kapatid natin dyan, makikihati sila sa sweldo nila. So yun lang po, mga paalala lang po. Tignan din po yung mabuti yung mga ina-applyan yung agency. Awa ng Diyos, na swertehan ko po dahil magandang agency po yung aking napag-applyan. Lahat po ng na nasa kontrata, sinunod po nila, at saka nung nakapunta po ako dito, yung kontrata na sinainan ko na sign-on bonus, ibinigay pa rin nila.
So, swerte-swerte po. Tsaka konting dagdag po din na, hindi lang konti, marami pong dasal sa mga naninira, sa mga tao na magdi-discourage sa inyo. Huwag nyo pong pansinin. Gaya nga ng advice ko na kung hindi pa open ang US dyan ngayon sa atin, mag-example lang ng mag-exams, wag po tayong tumulad sa mga parang cowboy na may baril walang bala. Kumbaga sa aking sariling translation dyan is yung nagtapos ka, hindi ka naman nag-exam, so hindi ka ready pag nandyan na, open na ulit, at least ready ka na, tuloy-tuloy. So yun po yung nangyari sa akin, tuloy-tuloy. Hindi po ako tumigil na nag-exams na nag-exams. Hindi ko naman po akalain na mag-open ulit, at saka hindi lang isang working visa, kundi isang bilang immigrant visa po yung naibigay. So, ayan po, sana nagustuhan nyo itong vlog ko kung paano ako nakapunta dito, at saka nakapagbigay ng kunting impormasyon kung paano kayo makapunta dito para magtrabaho bilang isang nurse. Sa mga kababayan natin o sa mga kapatid natin dito sa Amerika, kung mapapanood nyo din po ito, kung meron pa ho kayong pwedeng maidagdag, kung paano din, lalo na yung mga recently lang na nakapunta dito sa Amerika, dahil hindi naman po ako familiar kung paano na kayo nakapunta dito. Gaya nga sinabi ko, kung yung mga sinabi ko lang is kung base lang sa klase ng application na ginawa ko noon sa Pilipinas. Kung mayroon pa ho kayong pwedeng maidagdag, komento na lang po para mabasa naman po ng ating mga kapatid dyan sa Pilipinas na naghahangad na makapunta o balak mag-apply na ang pagiging nurse para magtrabaho bilang isang nurse dito sa Amerika. So, ganun lamang po. Paki-subscribe or paki-like na lang kung nagustuhan nyo. Mayroon din po akong link na pwede nyong gamitin para sa Amazon ho. Na lang, pakitignan-tignan na lang din po nyo. Suporta na lang po sa channel ko. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayo lahat. Mayroon na naman pong bagong strain ng COVID na sinatawag nilang more contagious daw. So, konting ingat lang po. Maintain your social distancing. At kumusta na lang po sa inyong lahat.